Guys, for your information, hindi po ako high blood. Wala po akong high blood, hindi po ako diabetic. And itong aking pustiso ay sobrang hindi ako nahihirapan kumain, no? Katigas yan. Hindi natatanggal. What's up mga kabangs? Welcome back sa aking channel. Hello, kumusta? Kung first time mo sa aking channel, click mo na ang subscribe button at notification para ma-notify ka every time nag-upload ako ng video. In today's video, tayo ay magmumukbang ng pagkain. Of course, ano yung mukbang natin? Bato. Pagkain na ginagawa naming ulam dati at hindi ko na siya ginagawa ngayon kasi. Anyways guys, thank you so much po sa lahat ng nanood ng aking mukbang video and maraming salamat din po sa lahat ng bash. Guys, for your information, hindi po ako high blood. Wala po akong high blood, hindi po ako diabetic, and itong aking pustiso ay sobrang hindi ako nahihirapan kumain, no? Katigas yan. Hindi natatanggal. Ayan. Mas matigas pa ito sa kisa sa mukha mo. Anyways guys, so ang aking kakainin ngayon is meron tayong rice, kanin. Kailangan ko nang bumili ng itim na plato kasi hindi siya nakiklear. Konting rice lang naman. Tapos sausawan natin. And syempre ang ating ulam. Ayan, sino nakaka-relate? Ulam, OISHI. OISHI, ayan. Ito yung inuulam namin dati. Ako lang pala ata, mahilig mag-ulam ng ganito. Kasi merong times na hindi ko bet yung aming ulam. And mas naisip kong kainin ito kasi mas masarap siya para sa akin. Ayan, so open na natin siya guys. And pag-uusapan natin ngayon ng ang question na about sa YouTube. Kung bakit ba tayo nag-YouTube? What is your goal sa YouTube? Kaya pag-uusapan natin siya habang ako'y ngumunguya dito. Habang ako'y kumakain. Medyo maingay yung aking electric fan. Ayan yung ating ulam ko tonight. May babasya naman na masyadong acidic, etc. etc. Ito yung OISHI prawn crackers, spicy flavor. Ayan. Tap. Siyempre, dapat nilang tayong suka. Konti lang. Kasi hindi ako makasuka, guys. Hindi masyadong makasuka. Kaya konti lang. Yan ang ating pinaka-healthy na drink. Zero sugar. Ito yung zero sugar na ang tamis. Napapaisip ako, zero sugar siya pero ang tamis niya. Mas matamis pa sa regular. Ayan. So let's pray. Lord Jesus, thank you po sa food na binigay mo sa akin for tonight. And I hope mabusog po tayo. And marami pong mag-enjoy sa aking mukbang for today and tonight. Is there pray in Jesus' name? Amen. Kain tayo guys. Ayan. Kain tayo. Ayan, minsan napapaisip ako kung bakit ang dami-daming gusto mag-YouTuber ngayon. Hindi ko maintindihan. Baka siguro ito ay trending. Kung gusto mo mag-YouTube, kailangan mong i-prepare ang sarili mo physically, emotionally, and spiritually. Kasi marami talagang mambabasya sa'yo. Kasi you are showing yourself to the world kung sino ka, kung anong ginagawa mo, and be ready to be judged. Ayan. So marami mga bashers dyan. Okay lang yan sila. Normal lang yan. We cannot please everybody. If
If you want to be a YouTuber, isipin mo muna kung ano yung goal na gusto mong gawin sa channel mo. First, do you want to earn money ba? Earn money. Number 2, use YouTube as parang storage ng memories mo. Number 3, do you want to be sikat? Ayan. Yun yung may i-consider mo guys kung ano yung talagang gusto mo sa YouTube. If you want na kumita ka sa YouTube, seryosohin mo siya. Create good contents na you think panonoodin talaga ng maraming tao. Kasi marami ng mahirap ngayon guys kasi ang dami ng artista nag-YouTube. Mahirap rin pagkompetensya sa kanila kasi yung mga viewers natin is napupunta sa kanila. The good thing is that ang mga fans nila binibitbit nila sa YouTube. So may positive pa rin ang nangyayari sa mga artista na nagba-vlog. If you want to earn money, pag-aralan ang fundamentals ng YouTube. Pag-isipan ang mga content na i-upload and make sure to reach the requirements of YouTube na 1,000 subscribers and 4,000 watch hours. Kayo na bahala guys kung paano nyo siya i-reach, wala akong pakialam. But make sure na you do it in a legal way. Hindi yung bibilhin ng subscribers, bibilhin ng watch hours, at the end of the day, your channel will be terminated then. Kasi matitrace ni YouTube yung mga artificial engagement, artificial views, artificial subscribers, matitrace yan nila. Pag once na-trace yan nila, automatic terminated yung channel mo. Ayan, number 2. If you want your YouTube channel to be a storage of memories, like gusto mo lang mag-videos para pagtandaan mo, meron kang mabalikan, etc. etc. You can do that. No pressure. Okay lang kahit copyrighted yung mga videos mo, mga music mo, kasi you're not aiming for money. Parang gusto mo lang siyang gawing storage ng mga memories ninyo, mga birthday, mga parties, mga ganun. Ang sarap ng crackers. And number 3, pagiging sikat. Gusto mo mapasikat, you can do it. But make sure na wala kang mag-apakang tao. Wala kang sisiraing tao. Wala kang masasaktang tao. O kahit na sino guys, wala kang maagabyado. Kasi kung sisikat ka naman, pero meron kang inagabyado, not a good way to start of being a YouTuber. Ngayon, sobrang uso yung mga pranks, mga ganun. If magpa-prank ka, make sure wala kang masasaktan. Kasi, merong policy ata sa YouTube about that. If you are doing prank and sobrang lala ng prank mo at meron kang masasaktan, for sure there will be a violation, like community guideline strike, I think. Kasi, again, siya sa community guideline ni YouTube. You can do pranks, pero wag yung sobra. Wala masasaktan. Ayan. So, kung tatanong sa akin if okay na ba mag-YouTube, yes, YouTube is a free platform to everybody. Pwedeng mag-YouTube kahit na sino except for yung mga bata 17 below, hindi pa, mga minor pa lang, kasi you know, yung COPA against children na pwedeng subject of parang kukutyain, mga ganun, mga violence, whatever. Yun lang yung aking naiisip din. Maraming pwedeng gawing topic sa YouTube, like if magaling kang kumanta, mag-cover song ka, magaling kang magsalita, mag-newscaster ka, magaling kang mag-play ng instrument, you do that. Mga ganun guys. Reaction video, you can do it. Opinionated ka, you can do that. Hindi ganun kadali mag-YouTube guys. Kung nakikita mong yung friend mo is sikat na sa YouTube, kaka-start mo lang din, huwag mo isipin na agad-agad magiging sikat ka din.
Ang dami pang process sa pagdadaanan mo, ang dami pang mga pagsubok sa pagdadaanan mo. Hindi yan overnight sumikat sila agad-agad sa YouTube. Marami yang hinarap ng mga bashers, mga pagsubok sa channel nila, mga copyright, mga strike, mga ganon, before they attained that particular level. Hindi ba English? Kaya kayo, if you want to do YouTube, make sure na 100% sure na kayo mag-YouTube kayo. Tulad ng sabi ko kanina, you will be judged not only by your friends, but a lot of people na makakapansin sa videos ninyo. Tulad ko, parati akong mag-judge na high blood daw ako. Hindi naman ako high blood. Yung pustiso ko daw, maluwag. Hindi naman maluwag. Bago naman yan. Diba? Meron at merong taong hihila sa'yo pababa. Mga insecure lang sila kasi. Anyways, ito yung paborito ko dati, yung bata pa ako. Paborito kong snack. Hindi masyadong maanghang. Regarding sa Google AdSense guys, meron akong gagawing video about that. Bagong video on how to register sa Google AdSense kasi nagbago ang YouTube ng process eh. Dati pwede lang, okay lang mag-apply sa AdSense kahit wala pang 1,000 subscribers, but now you need to have 1,000 subscribers and 4,000 watch hours before ka makapag-register sa Google AdSense. Using using YouTube Studio Beta. Sarap. Ayan guys, pag-isipan nyo muna bago kayo mag-YouTube. Wag na tayong paipok ito. Karamihan sa atin do YouTube for money. Dati sabi ko, ay okay lang hindi monetize, okay lang ito ganyan, kasi dito lang ako para mag-save ng mga video sa mga anak ko, blah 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 blah. But at the end of the day, nag-change yung aking perception. Gusto ko ng kumita ng pera. Gusto ko lang mag-earn sa YouTube. Ganun yun. That's it guys. And so maraming salamat po sa lahat na nanood ng aking mukbang for tonight, and sa heart to heart talk natin about being a YouTuber. Di madali. Always remember yung platong sinasabi, okay lang tama rin but never quit if nag-start ka na, kasi darating ang panahon tatama rin ka talaga. And so if you have any questions about YouTube, AdSense, blah blah blah, you can visit my Instagram at TammyKikoy. Sa Instagram ako pwedeng magsagot, or sa aking page TammyKikoy Mukbang. And please don't forget to subscribe to my channel and mag-request and mag-comment kayo guys kung meron kayong mga request na gusto nyo yung mukbang ko. I think ang susunod ko yung mukbang is Shakies versus Greenwich.
Yun na isisip ko. Next mukbang natin. And thank you so much guys, and please don't forget to subscribe to my channel, like this video. Ang bilis kong masalita, pasensya na po. And always love your family guys. Be healthy guys. Bye! Bye! Be healthy. Kakain ko hindi healthy. Ano ba yan?